Adalangarodan irugi papagayam ni basa na tulagip tinapalabas ni pagayam tayo nga Amalia itilawag sini sagudahin nga ti surat Dear Manong Nemi. Ti pa nagpili iti katakta ko na inay iti biyag Manong Nemi kat may sa karigiti karigatan nga panaarami doon o desisyon. Nakunadang nga misumat iti kakaisuna nga maaramid mo nga paggatungpalan iti biyag mo. Kas kumang iti sa mo nga saan nga sika tinang pili no anya tinagad mo. Sa mo napili Manong Nemi no kaano ka nga nayanak ken no sino dagiti naganak ken ka ken no sino dagiti kabsat mo. Ngayon ti kakaisuna ng ted ni Apo Diyos ka na tayo ken iso ti panangpili tayo tagbalin nga asawa uno kataktakunay na tayo iti biyag. So ako na da Manong Nemi nga tanangem tagpili usarem tapanunot mo imbes nga tapusom kunada. Anya nga talaga iti surumbe nga masurot no pili tayo iti agbalin nga kataktakunay na ito iti biyag. Tiga di panunot tayo uno ti puso. Saan ka di nga ti pagtaudan ti ayat kadi ti puso nga katulungan na lang ti panunot nga desisyon. Manong Nemi, may sakmet kadagiri kang kanayon nga dumdungeg kadati nga programa. Kita naawi sakmet takayat kumit nga iburay dato simple laeng true to life story and love story. Success story nung ako naman nga success Manong Nemi. Kasi man Manong Nemi nga rugyak taglagip. Iti nagsaran iti department store Manong Nemi nga pagtrabaho ka sales lady. Siyempre, at da kami itiruar nga aguray iti pagluganan mi. Ni Elma Manong Nemi ti kadwa. Oh, nag-tricycle ka? O no, magbagna ka? Kinunak ka ni Elma. Magnaglatan na stigmat. Sika ating tricycle. Ngayon arkila. Arkila no gawit ka. Ngayon mapi pa lang mga arkila ka. Kinisuday dyan ni Nicolas. Paypayapayan na ka. Aging ka Manong Nemi nga damat nagsarding nga kotse. Hindi may lokat tiri daw. Uno tawa tiri daw. Ay, magan. Itulod ka. Kinuamat ni Randy. Ala, naggranada kita karibal. Si Kamat. Anak kaya mga rod. Nga pagluganan. Tricycle, uno kotse. Anak kaya tusong batan kadakwada. Tricycle driver, uno di kotse. Nga mga obisina. Manong Nemi tinaramid ko kinaykayat kong awan ti pagluganak kadakwada. Sir Randy, wag na, kababayin, makan. Sige, mabit lang. Adala na sada ko nga tricycle. Kinunak, Manong Nemi ka ba talagang pinayapayak ti basta ka tricycle. Hindi talyawak Manong Nemi, Nicolas, nagdumog. Siyempre, nasakit mo tinakam na. Adala nga roden nga libre. Abi nga palaing ng sadaak iti sa bali. Kaya namaloksaw matan ni Randy Manong. Adala nga roden kat di kotse. Abi nga nangalak pala sa bali. Tapno awan ti masasaw ti tunggal may sa katakwada Manong. Napingat nga min digito nga duwa nga gararim kanyak. Pasaray ag sarno, pasaray ag granada Manong Nemi nga umay mang pasyar kanyak. Ito nakasangpet akong dito balay, Manong Nemi, siniludsod ni Nanang. Apay, di na kayo may inala, Nicolas, tayo sukumat ng luganam, nalibre ka kuma, sa balimat ka tricycle ti ang itulod kang ka. Ada ita nga gururay Nanang, saan ko kinaya? Diyos po ya, di mo kaya, ti malibre, kababayin, kanayon nga libre. Kinabud no na, may pa ni Randy nga di kotse. Ngayon sa anak nga naglogan kang kuwana. Ano? Yung may pwede dyan nga Randy nga mga opisina nga no may pasyar ka nakakutse. Saan ka pa naglogan kang kuwana?
Wanang, iya po ya. Ay, apo. Ito ti magakeng ka Amalia. O sarem ta panunot mo. Saan kat gata puso mo. Amok ba't kat? Nga Nicolas ti kayat mo. Nga niya ito pasagbayam. Ini to tricycle driver lang. Ini to ni Randy. Kat mga opisina. Nang atot posisyon na to opisina. Di kotse. Adot kwartana. Nagugwapo nga amang mitredyo nga tricycle driver. Ninanang mat. Saan ka din nga dahil pati pagsalitaan ta? Tayo? Unang malagan. Da mga sumawat pa ni tatang. Sumrag akong silad ko, tagsukat ako. Karabyan na manunay imun unang adimteng ni Randy. Sinabat ni Nanang Manong. Tamo na. Nga adamanin iyawat ni Randy nga duwa nga supot iti grocery items. Kat agbayso man. Malagragsakan ani Nanang. Kaya dapat si mabat pa ni tatang manunay mi. Oray nakapangan kami kati. Aday niyawat ni Randy Manong na nga supot nga muklatan nga arak kan sigarilyo. Pinastrek da manong na ni Randy kalpasan na imbagada kanyak na inasanggon. Adamat inyawat na nga roses for you. Con chocolate. Sang lokal nga chocolate ha, imported. Kaya man na Randy. Imabi ka saan ka naragsak ng umawat? Ha? Saan ka naragsak kanyak? Randy, isardin mong tagas-gastos. Gapo kanyak. Gapo kada kami kada kiti nagad na kanyak. Manumanon tinagastos mo. Tinted mo ang grocery items. Tinted mo nga sigarilyo kan arak kinitatang. Tap no mga logo ko tiniknam. Sana ka malukoy babayin ka na gito. Sana ka din napatpatid. Tsaka mo, Randy. Tsaka mo. Dadya ka din nga tricycle driver di kayat mo. Nagti siya. Dududwa ka malangan nga nabati nga agar-aram kang kasangari. Amom, Amalia, baka babawi ka tong nualain ka ti santong paspasan. Ano ti kahit mo sawan? Awang pa hindi tarigagay ko nakapayak. Mangbutbuting ka di? Mangipangpangta ka di? Saan ka ngipangpangta? Sana ka mangipangpangta? Ibagbagak lang dipot no. Nukas di nga parigatan nak. Baka makapanunot ak dakis. Sana nga nagbayag ni Randy manunemi nga masakit tinakam na. Kan talaga nga mangipangpangta. Diyos ko. Kanya ito yung kasasahad ko. Kaslagla at dahil tinagbaitan ti duwa nga bato nga tuptupak. Nga no Jack maigawid idagat talaga nga maipitak. Sko. Ano trumbay nga ramitek. Siya marunumat manong naming nga minak pinasyar Nicolas. Nagtukaw ka? Ika manak. Inuray ko lang nga nakapahanon ni Randy. Isak nagtugtog. Abang nga saan kayo may naglugan kanya kitay? Randy nakababain. Amang ba't no, paggarupam nga kangkalawin ng kahit ko ti libre. Nagserbi na nagtrabaho ak. Katohin, numano pagpletem, di itubong mo. May libre ka. Di pagpletem ko itubong mo. O, no ti malakabulan, manuti ko nam. 2 bulan, makatawan. Di sopento asag nanta. Ito no, agasawa ta. Apa ko mag-agasawa ta? Gabutamok. Nga siyak taetem. Imbas ka ni Randy. Mangibaga ka man ti rason. Tapno si kati ayatek. Umuna, nasingsing pa itakim ni Randy. Pagkunang man nasingsing pat ka.
Awang bisyo. Saan nagsigarilyo. Sumimsimak man ti arak ng pakikisama. Napukutang ka din na parteka. Kaya ni Randy, agsigsigarilyo ka di. Diyak man mo. Ni Randy, aginunong ka di. Diyak man mo. Habang horot ibagan man na singbat ka ni Randy. Saan ko parang padpadagas ka ni Randy? Kami na minsan, adla na tayong kabagihag. Na parang nagidungaw, siyempre. Nakita ka na. Isot mong ibang bangkay at sukal. Panagkunak, sugador ni Randy. Napangatambol lang mata, nakiandingay. Nung nakiandingay ko ma, nagpuntos ko malang. Ngamisumat ti mga ibang bangka. Kaya nadot mga ibaga, nga talagang sugador iso na. Saan ko panang padpadakas kini Randy? Ngem, panang isakit ko keng ka. Nukas pagarigan na maalo ko na tiriknam, kahit isot song batam, kahit isot pakiasawam. Agsagaba kan tulang. Kulas. Siya, tricycle driver lang. Ngem di mo alam mo, ada na pindas ka sideline ko. Sideline? Kas kumitan niya. No, dagla ko ti daga. Magkipaglako ah. Uy, dakil kanot maganon siya tayo kasta. Una, magano makachamba ka. No, sikat makinglako agad ada 10% mo. 10%? No, milyon kumati balor na dyan daga. Mano ti 10% ti may 1 milyon. No 10 million ko ma. Mano 10% to 1 million. Si kamat. Kulas. Tilay bagbagam. Sila nga nakapapatin niya. Yala. Nadalatakin ka ang desisyon. No sino kada kami kini Randy. Siya ko ni Randy. Manong nemi nuupod no nga dot kwarta ni Kulas. Ape nga saan nga mga alat kotsena. Ape nga tricycle latak. Una na kumanayon ti tricycle na. No ado kwarta na ape nga jakman na makakita nga ako mamat kwentas na. At ako mamat sing-sing na. At ako mamat relo na. Dadya cellphone na manong nemi. Saan pa nga touchscreen. Nagagangay lang cellphone. Kaya to ni Randy manong name. Ora na doble-doble ti kwentas na. Sa sing-sing na. Relo na. Nabintas cellphone na. Dekot sa iso na. Ay, makatikaw. Ay, makatikaw nga talaga. Aging ka manong name nga nag-ring ti cellphone ko. Saan nga nakapunbok? Hello? Ay, good evening kasin. Sino na tayo? Nikasin mo nga Greta. Ay, ang amin nga nakapunbok. Ay, kasano nga amin nga nakapunbok. Kaya di mo matamot cellphone number ko. Kaya naalak ti cellphone number mo. Kiniading ko. Ni Beron. Abay, adda ka to'y? O, nangawidak. Nagbakasyon na. Makaumamat sa di Manila. Napudot. Nampia dito'y lawag ta. Dabasit alamis ti angin na. Nanaroon na dakay ti kakay-kaywan. Ana, kumusta? Kastoy. Awang pa'y nobyong. Awang pa'y. Ngayon dandanin. Siga nga'y. Isong harap nga nagkawidak. Tapadasak naman ti makinuboy dito. Gasangkat nga taga Manila na ang. Isong nga agpadlawak nga dakon. Baring no. Umaydak pa siya rin. Manong name kasla na ulit-ulit na diyembaga ni kasin ko nga Greta. Nga nagawid ka na tilawag tapno agpaaram. Manong name na sigad kami nga kasinsin. Nagkaradwarang kami elementarya kan high school. Kaya naggraduar kami iti high school. Agpadpada kami matkasa nga nag-college. Ngayon bas nga dito ilawag ti pagtrabahuan na napansadya Manila. Kabigatan na manong name imay dito ibalay. Oh,
Nakalaplapsar ka kasin. Pimudaw ka. Kaya siyempre, mapupukak mo di pagtrabaho. Ano nagpagtrabaho maya? Factory. Nakapupukak ka ng arod. So napudaw. Nakapudpudaw ka. Nakalilinis ti kotis mo. Apo. Kit ko naman arod. Arakanda ko nagdilalaki. Kaya lang, awan ti kaid ko kadakwada. Na minsan manong nemi imay nakpinasyara dito pagtrabaho ni Kasin Greta. Ngay di rumuar kami manong nemi mangalakam ko mat tricycle pagluganan mi nga agkuyog nga agawid idita agdagsar di nga kotse ni Randy. Hay, nagwapo. Amamam, ang aram kanya ni Randy. Kit, ano pala ko mapagasa mo aglunan. Sige na nakuyat mo. Kinidayak. Ay, umakayan titulod kayo. Di ba? May mesa ti papanan nyo? Ada pala bigit papanak, Randy. Ani, Greta, kayat na? Kayat ko, apik din nga saan. Ano nga rod, mabati ka pa lang kasi. Sige, mabati ah. Hit kasta ko nito eh. Daras marong nemi ni Greta nga naglugan. Kalpasan na. Pimanaw dan. Irinto at damat marong nemi di bangir nga kalsada Nicolas habang paypayapay kanyak. Bimalasyo hak ket limugan hak. Itulod kan? Kunan ta palagpaspasyar. Kulas. Pangipasyarom kanya. Ed mo ti igiti bye-bye? Igiti bye-bye? Iti beach. Diya kahit yato nga tao. Iti igiti bye-bye nga wanti sa bali nga tao sa nga sikakinsyak lang. Ada mo. Ada. Ilaklakok na dyan nga daga. Anong ilaklako? Ilaklako. May saak ka na kita'y ahente. Talagang ilaklako ka daga? Aglogang nga kung nakumaang nakalogang kagaya man. Pagandari kong tentan. Sige mga rod, kahit ko nag-relax. Kahit ko nga buyain ti panagtawon siya init. Manong nemi kasla akla na bang aran. Ididedya nga napasamak. Nga ni Kasin ko nga Greta manong nemi kat nagpuyog da kini Randy. Kaya nga sawan, saan nagton ng isturbon pa ni Randy? Awanin, hanang aramidan ng tipangtanak kanya. Diba? Ipangpangtanak, nga aramidan ng ti amin, tapno lang nga maklon ko, tapno lang iso, ti mga sawa kanya. Ay, Kasin Greta, thank you. Napukawan akong ti problema. Kaya di ka adamin, kini Nicolas manong nemi ti igid ti baybay. Manipod dito'y ginggan sa dyan. Isu ti laklakok. Namom no ta kwarta katangek. Nangina lagi di talaga. Nangina. Ngam no ma-develop daw nga pasyat ti baybay. Agpaling na pintas nga beach resort. Nangina lang eh. Apa nga nangina? Gapat kasto yung location na. Tilang makabaal ka dagi talagang negosyante. Nga mo, nasyak ti mga lako. At daw manay no kan nga inayon ko di ornong ko tapno may park there in the dream house na. Dagdagari ang mga nadamang hold up kanyak. Nga mapay, umit kanyak na di bagbagang nga kwarta. Dagdagari ang mga nadarigiti kwarta nga gamak nga jak pa'y maibangko ito o may taktakawon sa dibalay. Nagkakadi nga gangaw? Kulas? Nagkakagangaw? Apay, nalastukak ka di? Pangkusawag ka di? Itamang pa nga simurot ka kanyak. Kadagyaman na. Kat sapi ko mataklon na kon. Amalia, sapi ko ma.
Iti day tamit lang agundaway manong nemi sa anak ko nga nakapaglibak. Iti arakupen nak Nicolas manong kahit kung may parik na kang katibara digiti lips ko. Kahit kung iparik na kang ka, no kasanot kinasudi, ken kinasinaw ti panagayat ko henga. Imirot ti panangarakop na kaniyak, kadyak na pupuutan manon nemi nga binalas ko day tanga arakop. Agingangin niya sa dagnan ti rupa na itirupak. Nakapak nagkidemak manong nemi. Anarik naklayangan tinabara kay nabanglong sangaw na anarik naklayangan tinabara nga ang panangamal na kadigiti lips ko sana ni nanam. Ngajak na pupuutan balbal segmenten detang agek ni Nicolas manong nemi. I love you to Nicolas. Kat sabi ko mata sana ka nagbidot nga sikat ipiniglik imbes ka ni Randy. Saan ka nagbidot? Kasi nakunak kang ka adama di nga bisyo ni Randy. Nga hangko aramin. Agbalin nagto nga na singpet na dungo nga asawam. Agbalin nagto nga ng sayaat ka na dungo nga ama para kadagitan nagta. Naolid pa'y manong nemi ti panaglanang dagi di bibig mo. Gadgabotan ng sipngetan manong agawitan. Itulod na kon sa diabalay. Yeah. Mabaling ka di nga. Dita agbakridak. Sinungrot na ganti sidecar. Tagayat ka nga mararakop ka ba yata nga agtartaray ti tricycle. Sige. No kayat mo. Bakride. Go. Manong nemi nakaragragsaka nga rod nga intulong ni Nicolas dito'y balay. Nakita manong nemi ni nanang nga ni Nicolas itinang itulod kanya. Gadeta. Ong tanak manin manong. Halaga ka di nga ang ka nga babae. Nanang, apay nga bagbagan ka ang angak. Kato na. Apay nga dahi dyan nga kulas itinang itulod keng ka. Imbes ko mga ni Randy. Among ka di nga da ni Randy iti balay. Da Greta. Amo ka. Gamuta. Ni nga rod Randy itinang itulod keng ko na. Arig na nagsaruno kay lang. Payamuyo. Nagabuha ko rin sa tiyay. Aya po aya. Inaatiw na kanya kasinsin mo. Sa bagay dati-dati man nga atiwan na ka. Gabota sa diya Manila at nagtrabahuan na. Kinapimpidas nga amang MC ka. At nakabudpo daw. At nagapukor sa diya Manila. Sa ita. Isudan kini Randy. Imbas ko mga sika. Nanang, sana itong agbabawi. No apay nga Nicolas ti kinayat ko. Ay, talagang ang ka. Tanga. Gaga. Nanang man sarding naman. Bagay nga tanga. Gaga. Para makita kinunakmet manong naming in rasunan kat kurang na laingan nga ibagak nga nabakbak ng Nicolas ng ni Randy. Hanga bale, hangga po ta tricycle laeng iti pagluglukanan noon parang itultulod na kanya dekot siya ni Randy. Ngayon dinaam mo manong no, kanya ti at sekreto met ni Randy ni Nicolas kunak kuman. Saan nakidin nga umay paspasyarin ni Randy nga dahi tangarod manong nemi ti o pagyamyamanak. Ngem, ni Greta ti umumay dito'y balay no amunang nga daan. O kasin, basta? Kastoy? Katsi ka? Uy, kas makitam kasin. Latest nga cellphone, inregalo kanyak ni Randy. Kadi, Dapay na ito yo. Nabalor. Nga alahas. Nagpipintas na gitaro atak na ginatang na. Brand. Branded. Kahit ko sawang branded. Sayang kasin. King kugtar mo tigasat mo. Apay ko naman kugtar ko tigasat ko. Amamang magkano nga kararam kang ka ni Randy.
Diyan ka mo no apay. Apay, anya taha mo kayat kinarandi. Gabutasan ko ang itin. Laglag ta puso no kasta. Katsi ka. Ipatpatig mo kali. Nainlabak ng dagos. Kinapod na kasin. Naipay ko pa hindi amin-amin ko kengkuana. Anya? Naglaing iti romansa si ka. Super. Oh. Greta aya, di ka lang nagpanunutin. Ano ka nagpanunot? Isang nga rin nagpanunot ha. Inusarkot panunot ko. Nagdanggay da iti puso. Kita mo, nakatado na kita plano ming. Once nga ksiko ka, talaga alakid din yung kasarna. Kasi ano nabaybayan na ka? Nga may ramang ka kanagiti kolektan. Kolektaran na. May ramang ka kanagiti koleksyon na. Ano koleksyon? Di mo ka di ang mga playboy iso na? Saan nga playboy? Taing ka rin na kanya. Nga siyak to kat siyak tulaingin. Ing ka rin na kanya tipa nang ikasar na kanya. Grande nga kasar. Grande nga kasar. Aya? Iso nga. Sige, bahala ka. Dito na auntie. Auntie, adaak. Ay, adak ka Greta. Nakabimbindas. Wan auntie. Yung nangigkot sa itahan nyo. Apay, adan nagkinaawatan yun kini Randy. Kanide pa lang damo mga panagkuyog auntie. Hey, susapo. Dedat pangungtak kareta kasinsin mo. Amamang pangagar-arim ni Randy kang kuana. Di susapo. Nagasat ka Greta. Talaga nagasat ka hindi. Kadagsang gasat di kasinsin mo. May salang at tricycle driver ti kayat na. So ang dagsang gasat. Nanang, sarting eman. Talaga mat. Iloksaw ko keng ka. Bahala kayo. Aging ka manunemi nga naggawarasen ti damag nga dandanin nagkasar darandi kini Greta. Kaya nagtultuloy latamot manunemi ti panagdaydayamudom ni nanang nga sayang kano inkugtar ko kano di kasat ko. Nga jak kano ammo tagpili para makita lang kunakmat. Binaras ko manunemi nga binagbagaan ti kasinsin ko. Tinawagak. Anakasin, talagang matuloy ti kasar. Uy, madaman ti pa nagre-ready mi. Naisetan ti aldaw. Apa ya? Kahit mo nga di nga sikat agbalin nga may doon mo nun ko. Ibagam na kayat mo, tapno ibabawi ka ni ading ko. Api ko mga ni ading, api ko mga siyak kaya damon kaayam kabsat mo. Kinimbagam kengwanan. Ngayon ti ko kahit kong imbaga keng ka. Ibabawi mo ti amin. Ano nga ibabawi? Saan ka makikaskasar kang kuhana? Ana? Taapay, hanak makikasar tapno si kantumal ikasar na? Isinak isuna tapno nagsublikan ka? Kasin, jak to aramidin na ita. Gabot na siyak tinekaring agbaling asawa ni Randy nga magbawawi kanto. Sugador ni Randy. Kahit mo ka di? Ti sugador kan babaero ng asawa? Kahit mo ka di, ha? Ha? Greta? Nagkalay sa ngarod manong nemi darandi kanikasin Greta. Imatandarak, siyempre, kasinsin ko. Tapno mabuyak no kasano iti pintas ti panakaangay ti seremonya. Ang grande nga talaga mano. Kat ninanang isut kababay ko no talyawag sa nakitain agmisuot. No kumatasi ka iti nangaklon kini Randy. Ti kasto ko maita ti kinadaeg ti seremonya ti kasaryo. Isusapo. Kadadto ang takasto nga kinapintas ti seremonya ti kasaryo kini kulas no kas pagrikan na da kayo tagasawa nanang makaringgor kayo da kayo dito nagtisimpaan niya kayo aya takasaysayang anya et problema yo
Siyempre no, sika kumati ang balin nga asawa ni Randy nga manugang mi ni Randy. Agtultuloy ko man at tatirasyon kada kami. Ita, adabay rasyon. Manibo di saan na ka napaspasyarin ni Randy. Awanin di kitirasyon na kada kami kinitatang mo. Bayan nyo, tayo bagak to kay Nicolas, nga rasyon na kayo. Ay, hindi ako matirasyon na. Halaman, Jesus apo. Gagangay lang iso nga tricycle driver. Napia lang nga kukuha na na tricycle na. Diyo ka diya mo. Nga saan lang may sa tricycle na. Yeah, mamati ako. Nanang agulibat kayo. Manong name saan kun nga makikita pa ti kasinsin ko kalpasan ti kasar. Nagsibot na nagdaeden isuna. Iti balay darandi. Nadaman ti gitigondaway nga makita nuag bakasyon. Kasin, kumusta? Kastoy. Awan problema? Awan? Namaglay mili ko datatang kinanang kakapsad ko. Kaya nambarak matin nang teriti para katakwada. Ta siyempre, ado matimig igamak akwarta. Di gumata nga kadi kayat ko. Ramanak para manak matin datatang kininanang kanigakapsat ko. Dito lang. Tag ikan nakadamat lang ni Randy. Kat siyempre itadakan niya sweldo na. Naraksak ka kadimat lang. Panagkanong kidi sa bagay, naragsak ka. Baka italang damo. Kunak malanog sigug ka idin. Naragreg. Aniya? Naragreg? Tapay. Kinabil na ka ni Randy? Saan? Sabi ko makabiglan na si Kamat. Manong name imbay matan mga asawa da kulas dito balay. Ngayon na kami suod matlata ni nanang ngayon ni tatang agad naragsak kanang sarabo kadagitagbalin nga balayan da. Manong name simple lang ti kayat Nicolas. Kastamat na ginaganak kang kuhana. Irin to si mawat ni nanang. Ay, akti kaya ko mga parang kasarda abalayan kat enggrande. Saan nga simple nga magbagayo? Abalayan. Dadya gastusan nga agkasarte grande ako nam balayan. Ita kwarta lain nga usaranda para iti panakiparakder ti balaydan. Naplanon ti amin. Ibagaman ngamin na kulas. Naplanon ti amin nanang. Kinapudno na mangrugidan to into Lunes. Kaya nungas kasano, ket ombay makabulan, 2 bulan, sibot ang kasawa kami, mabalim mintiya. Agna hindi tibukod mi nga balay. Sure. Wala, para makita. Kasi lang mapilpilit lang ni nanang manong. Iti simple akasaro. Simbahan matlang manong naming yung simple. Gagangay lang di dekorasyon. Sana kas idik kasarda Greta kaniya Randy manong. Naragsak kami. Siyempre nyawid na kun dito balayda kaditi dimteng tinabii manong. Nairot manan ti arakop titong kalmaysa. Nabarbara manan digiti aprus ken agek aba nagbinbin na ni Smiki Nicolas. Kaya dito ay manong naming paay ko ti kinabirahin ko. Birhen, gabot ay sulaeng ti lalaki ti biyag ko. Nga inayat ko. Nga siyakbet lang ti babae ti biyag na. Nga inayat na, ken ayayatan na tegnahayon. Ket naragsakak manong. Aging ka manong nami nga nalpasan ti balay mi. Kadidi, tao mabindisyonan, house blessings, manong nami. Isun ti impami. Nga kaado, di kiti sagana, ket adot imay. Ket ko na ni nanang. Ay na. Napintas ti balayo anak. Napintas pa dito lugar ngayon na. Ay hapo. Nanang umanugot kayon. Nga niya. Nga talaga nga sa anak nagbabawi. No ape nga ni Nicolas. Nagbaling asawa. When? Siyak ti nagbidot. Nagruna ket madamdamag ko. Nga niya. Nga dahil diyang aran di kat kabkabilan na kanon ni Greta. Anya? When? Suga durmat gayam na diyang arande. Kat siyempre parparitan ni Greta ngagsugan. Deta.
Mawan naman tin kabilen. Malaksid ka na ita. No mapanagsugal ka nun ni Randy. At tapay babae akadwana. Imbes ko nga ni Greta kadwana. Ngayon mangalat sa bali. Nanang, ay na. Imbaglakid din anak. Tinanang mo tinagpili. Imbaglakid din. Kadag peso manong name tati may nga aldaw imay ni Greta dito'y balay. Kastaw na iti panang daydayaw na manong name ti pintas, ti location, ti pintas, ti balay bi. Simple ko nam? Kasta ka diti simple? Simple nga talaga. Adamat pagpintas din simple kat kanda tayo na pintas unay. Kasta ti kayat ko kumamit. Hindi ibagam kini Randy. Nga, agbalay kayo. Pangalan na ko man ti pagbalay na. Nisugal naman. So nagtalawa ko. Anya? Insina ko. Nagawid ako sa di balay. O may nagsuko nang saan ko kayat. No kayat mo ko nak. Dito'y balay mi. Pag naidan na ko nak. Di naman kayat. Basol mo kasing. Anya? Siyak takim basol. Katuin. No saan mong inyam amo kanyak ni Randy. Saan ako kumamat ka nililiwan. Siyak ba yung takim basol kasin. Nga di mo na amon. Nga isot gabo na nga saan ko kayat. Agsipod amok. Imbagak mat kang ba? Ingat imbagak. Ada madi nga bisyo ni Randy ko nak. Sogador ni Randy ko nak. Di kamat ngamin nga namat pati kanya. Uwang nga ron, no ko mata na mati akin ka, nailiklik ako ma. Nga mamong kasin, irida kayon kini Randy, kastaon na matiwa nagyam-yaman ko kin ka. Gabuti pang tanak ni Randy ka. Nga rin tatiga po na no apeng saan ko maaklon ni Nicolas, tamangan ko na, numaamuan na nga nobyo ko ni Nicolas, kat adadagas ng panggap na kanya. Ngim idi, tanda kayon kini Randy, ay yaman pa yapo ko na inaklon ko mati ni Nicolas. Sungaron nga siya ako na tinagbaling nga malas. Ay, nagbabawi ak. Alala, karkararag mo kinabot Diyos Ngagbalbaliw ni Randy. Awan, pagbalbaliwan na rin siya. Kung nangarod di kita naganak kang kuha na. Hang ko ka nga inamiris ka na imbag. No apay nga nakiasawa kang kuha na. Tamo da rin nga ugali ka aramid ti anak da. Sogador kan babaero. Kasta una nga rod manong name ti ragsak mi ti asawak nang runa idipas ngay konti na unang anak mi. So Junior. Sige. Junior lahat ng rod. Nicolas Junior. Idin to manong name ti nagtultuloyan nga nagsina da Greta kani Randy. Tawanin ni Greta dito'y lawag manong name na pamanin sa Manila. Uhin. Isot madamdamag ko. Ken pasarem at makita kisuna manong. Idin to ti asawak manong name tuloy na ti kina tricycle driver na aging gano da tumakit makachamba nga isot makalako iti daga no mampayad dari iti kabingay na ngem gusto ko ni ragsak ko no paiggaman na ang ganto ibang ko. Nagado. Imposible nga isot na pasadaak. Sang isot na pasadaak. Komisyon ko. Adarala ko mi. Ado ka mga kakadwa Mamano lang din sulok. Anong rutang usaran ta? Siyempre, maurnong ta. Siyak nukat gumatang. Kadagiti ilako. Ket sakon tumadla ilako. Debela pag sakon to ilako. Dakdakel. Nicolas, agyaman na. Abi agyaman ka. Gawa ito sikat nagbaling asawa. Oo nga pala. Adan to na ading ni Junior na panak nagpa-check up. Kat positive. Nakaw. May kadua, may katlo, may kapat, may kalima, may kainam, may kadusena. Ang punis ang dusena matin. Hanggang mo't nasasaryan ngagpas nga Di ka aduan talata. Kaya't mo taado nga anak,
Kauwan, kabaylan tamat nga kandidat na ranyag masakbayan. Adumat kwartata. Ay, gusto nan ton di talo. Doon ay no. Sige, talo ti ko na. Talo. May isang lalaki, duwang babae. Ako sa nung pa nakaamong nga duwang babae ti sumaruno. Sabi ko nga. Ngam lalaki matmanen manunemi ti Yasim maruno. Ni Jonathan. Ngam iti may katlon manunemi babain. Isu da ito manunemi ni Bridget. Nagpalagay takon manunemi. Kahit siyempre, awan sa baling aramidek, no di mga sister, ti asawa, kayan kastamutan, mga iwan, mga awir, kadagitan nako. Kahit tapos di kasta, adamat iraprapin ko, manunaming, nangipasadek ti asawa, ti mini grocery, iti along the highway, iti nagatang may nga lute, ng asadek ti balay mi. Wan manunami, kastaon na iti panagyamyaman ko kina Apo Diyos tayin sagot na ni Nicolas kanyak nisut nagbaling nga asawak ken ama digiti anak mi. Ni Greta manunemi adamat ten asawa na ngimsadyay da Manila nga agdenden na. Ta na napaanal ti kalaysada tanimet laeng randi manunemi da gastos. Ta kayat nila unay manunemi nga maasawa may kasar tegda maidi nga babae ti biyan na. Tsaka mo, nung nagbalbaliwan nun saan. Naginitan long anak mi manong nemi nakananama ti panakaitid kadakuan na tinaranya nga masakbayan. Siyempre, nagini kakabsat ko, tinultulungak mit ida. Numan pa isaglaeng iti saan nga nagturpus. Ngem, naragsakan na, da napagturpus mi nga agasawa, dagiti duwa anak, kakabsat ko, ken kasamaten, dagiti matduwa kakabsat na. Simple lang ti asawak manong, ngem didaan mo, ti sekreto na. Ta saan mat nga nalastog, saan mat nga napangkusaw, simple, napakumbaba, ken talagang saan ka nagbidot, nga nakiasawa ken kuan. Daytoy ti pagkasarita kadagyaman naklaunay ti anus mo nga nangibasa manong nemi kat sabi ko ma tadamat na imatik nga adal liwliwaken pagsarmingan ti bihag kadagiti pada ka nagdingag ka nagbuya. More power to your program anong and God bless. Toy nga rodagyaman nga paghayam mo Amalia Itilawag City. Thank you ken ka Amalia tingga manang iburay datoy true to life success story. Kaya thank you mat kadagitay nagabuya ka nagdangag. Papagayam dito'y tayon nga maamuan ti nagasat unay nga mapili nga best letter of the week, fifth week. Ken kastamatan ti mapili nga best letter of the month of September para iti maikasyam nga grand finalist idagtultuloy nga Reynaldo Ray Festa Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story. Best letter of the fifth week idibulan ti September. Papagayam, congratulations kani Mrs. Magdalena Lacuesta iti Barangay Jordan Sinait Ilocosur. Barangay Jordan Sinait Ilocosur. Happy na. Iso tinapili nga best letter of the fifth week iti bulan ti September. Timat na pili nga best letter of the month of September ken may kasyam nga grand finalist iti Search for $1 Million Amazing Story 2023 iti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award. Kadawan sa bali no saan nga ni isumad lang datoy ni Mrs. Magdalena Lacuesta iti Barangay Jordan Sinait Ilocosur. Nana Magdalena Lacuesta manamnamang dakanto dito'y DCJ Action Radio into Lunes palubos ti apo tapno maawat mo ti premium
Dati certificate mo ken kasama tayo ti cash prize nga maitid kang ka nga premyo. Pamagayam mi pumakada kam nga ron sumasarunon ti Tita Nura Tips kada tuwin ti pagayam yon manang yon Nemi Ruiz. Happy weekend kada tayo aming nga sangapalan.